Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:01. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinuuna na kan Food and Drug Administration o FDA ang pag-review kan Emergency Use Authorization o EUA kan mga bakuna na gagamiton sa booster shot. Sigun kay FDA Director General Dr. Eric Domingo, kay banda sa indang pag-aadalan kung dapat na parehong brand kan bakuna ang itatao bilang booster shot o pwedeng magkaiba. Aadalan maninda kung kaipuhan na gibuho na tulong dose na ang itataong bakuna. Sigun sa opisyal, tulos indang iluluwas sa publiko anuman ang resulta kan sa indang pag-aadal. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Thank you so much sa Tatanem Sen Padingnal. The Webes na naman ngunyan hatod sa tokan PhilHealth ang programang Usapang PhilHealth. 30 minutes yan na quickie. 30 minutes. Ay, Ma'am Larry, Ma'am G, kumusta kayong dalawa? Good morning. Hello, good morning po, Sir Pio. Early morning good vibes na naman po tayo, Sir Pio. This Thursday, a beautiful Thursday morning po to everyone. Lalo-lalo na po sa taga-subaybay ng ating programa from PhilHealth Regional Office 5 po. Blooming ngayon si Sir Pio Gigi. Kahit mata lang, sir, nakikita ko parang very happy ka today. Nakaka-inspire, sir. So kasama ko po today si Ms. Gigi Naron from the Public Affairs Unit. Yes, thank you, Ms. Larry. Good morning po, Sir Pio. Good morning, Ms. Larry. And of course, good morning po sa lahat ng listeners natin dito sa Usapang PhilHealth. Tutok po tayo para malaman natin ang mga dapat malaman tungkol sa PhilHealth, tungkol sa mga benepisyo at programa na hatid sa inyo ng Philippine Health Insurance Corporation. Yan, po. Kayong dalawa, alam ko naman binobola niyo ako pero sige lang. Doon sa mga magtatanong ang number is 0961-759-0888. Yan, sa Smart and sa Globe 0926-0156-020. Yan. Doon sa mga kilala ko, they can call me Ping. Sa inyong dalawa, you can call me anytime. Ay, sige. Ma'am G, Ma'am Larry, merong mga, di ba merong time, ito, miyembro ng PhilHealth si Mr. A, at may mga ginagawa siyang mga dependents, di ba? Kung sino yung mga dependents, Pag-usapan natin niya ngayon, itong mga dependents ng isang miyembro ng PhilHealth, po, para mas maintindihan natin. So, sino-sino po yung
pwedeng gawing qualified dependent ng isang PhilHealth member? Ayun po, sige po. Sir, kasi itong topic natin for this morning, sir, it comes from the premise po na maraming mga Pilipino, lalo na po yung ating mga lolo at lola na nakakaalam tungkol sa bagong batas po na Republic Act 10645 kung saan po, sir, automatic na magbibigay ang PhilHealth ng coverage para sa mga senior citizen. Ito, sir, yung naging topic natin for last week. Ang iba naman po kasi na dependent ng kanilang mga senior citizen po natin na dependent na ng kanilang mga anak. Pero umabot na po sila sa edad na 60 years old, ay pwede din pong i-declare as dependent na po. Pero ang pag-uusapan po natin ngayong umaga ay para dun sa hindi pa po nakaabot doon sa 60 years old at meron pong mga karamdaman, pwede po ba silang i-declare as dependent ng kanilang anak? So, simulan muna natin, sir. Tama po yun. Bago po tayo makapag-discuss ng ating topic for this morning, identify muna natin po, Sir Pio, kung sino-sino yung mga dependents na pwede po natin na i-declare. Kasi sa PhilHealth po, kapag tayo po ay membro, hindi lang po ang magiging beneficiary, o hindi lang ikaw as miyembro ang maaaring gumamit ng mga benepisyo. Kasama po dito ang inyong pamilya for as long as declared po siya as qualified and registered na dependent under your name. So, sino-sino to, sir? Ang pinakauna po na pwedeng i-declare ay yung ating legal na asawa. So, syempre, sir, pag sinabi natin na legal, dapat po ay may mapapakita tayo na marriage certificate. Maliban po sa ating asawa, pwede din pong i-declare ang ating mga na 20 years old pababa, wala pa pong trabaho at walang asawa. Pwede po natin i-declare ang ating mga stepchildren, adopted, illegitimate at recognized na anak. Of course po, nandiyan yung ating mga magulang na 60 years old na pataas na hindi pa po member ng PhilHealth. Pwede din natin silang i-declare. At ang pang-apat po, sir, na topic natin for this morning is anak o magulang na may permanenteng kapansanan. So, pwede pa po natin silang i-declare. Pag-uusapan natin, sir, kung paano sila i-declare para sa number 4 natin na pag-usapan ngayon. Yun, so basically, apat, in general, apat, yung legal na asawa, hindi ito pwede yung by the way, Larry, Ma'am G, hindi pwede by the way. Hindi pwede yung the other woman. Meron pa ba nun sa TV? Yun yung pag kinakausap sa cellphone, mabait yung lalaki, yung the other woman. Pero pag yung asawang kausap, laging galit. Yung legal na asawa, na hindi miyembro ng PhilHealth. Yun. Yung anak na 20 years gulang pababa, na walang trabaho at wala asawa, pati pala mga stepchildren, adopted, illegitimated, recognized na anak, 60 years, mga magulang, 60 years old, o higit pa na hindi miyembro ng, ayun, okay. Halimbawa pala may magulang na 60 years old up pero hindi pa miyembro ng PhilHealth, pwede maging dependent, at ito po yung anak o magulang na may permanenteng kapansanan. Ito po So, ito ba, maaari bang ideklarang dependent sa PhilHealth ang magulang ng isang miyembro kahit ito ay hindi pa 60 years old? So, meron kasi ganun, madam, na ang mga magulang nila hindi pa 60 years old pero yung anak membro na ng PhilHealth. Meron ba ganyan? So, pwede bang i-declare yun yung magulang? Yes po. So sabi nga po ni Ma'am Leary at na-reiterate po Sir Pio, yung apat na po yun, yung mga pwede natin gawing dependent. Doon naman po sa part na magulang under 60 years old, po natin i-declare ang ating magulang na 60 years, below 60 years old, pero dapat po ito ay batay sa alituntunin ng PhilHealth na maaaring maging dependent ng isang member ang kanyang magulang na wala pang 60 years old kung sakaling yung magulang po ay may permanent disability. So if below 60 years old po ang magulang nyo, dapat po may permanent disability na magiging dahilan upang umasa lamang ito sa kanyang anak para sa kanyang ikabubuhay. Okay. So yun yung requirement natin.
although hindi pa siya senior citizen, dahil nga po may permanent disability at hindi na makakapagtrabaho, makapag-earn ng living, Oo. ay pwedeng gawing dependent ng kanyang anak. So yun pala, dapat permanent disability ang pinakakon diyan, batayan. Okay, now ito, may permanenteng kapansanan at umaasa lamang sa anak, di ba? Ano ang mga pwedeng patunay upang maidagdag na yung magulang ganito na nga ang sitwasyon at dependent po sa kanilang mga anak? Yan, ang dapat natin, sir, na isipin ay para maging permanently disabled ka po talaga is, yun nga po, sir, tama yung sinabi mo, nakadepende po siya sa anak para mabuhay. Dapat po may pakita tayong medical certificate galing sa doktor para sa ating mga magulang na nagpapatunay po na meron siyang permanenteng kapansanan. Kapag tumaan naman po siya sa proseso ng medical certificate, confident naman po tayo, sir, na nilalagay ng ating mga doktor dyan, kung ano po talaga yung kondisyon ng ating member or ating dependent. Dapat po ay nakasaad sa medical certificate, petsa, kung kailan nagkaroon po ng permanent disability or diagnosis yung ating member or dependent, i-declare po na magulang. At syempre po, ang pinsala or laki ng kapansanan, yung extent po ng disability ng ating dependent. Ang medical certificate na ito ang i-evaluate po ng PhilHealth kasama po ang pag-submit ng PMRF, yung universal na form po ng PhilHealth, yung PhilHealth Member Registration Form. So, kapag kayo po ay nakaprovide ng medical certificate, fill up lang po tayo ng PMRF, submit po natin sa PhilHealth at i-evaluate po siya ng PhilHealth. Kung makapasa po siya sa PhilHealth, dahil naman as again nga, di ba po, confident tayo sa nilalagay na sa medical certificate ng ating mga doktor, more or less makakapasa po yung ating member at pwede beneficiary at pwede po siyang ma-declare as additional dependent. So basic lang naman pala, Siyempre, fill up ka dun sa yung inyong mga papeles sa PhilHealth, yung membership form, lahat-lahat, stating, declaring na ganito, and i-attach yung document na galing mismo sa doktor na nagpapatuto, ito po, may permanent disability na in order for him or her to be qualified na dependent doon sa kanyang anak na PhilHealth member. Ano po? Yes po, Sir Pio. Now, itong kwan, kailangan ba talaga na permanently disabled na at kailangan attested yan ng physician, ng doktor? Yes po. So dapat po kailangan permanent na disability po talaga para ma-qualify dito pag ang magulang ay gagawing dependent at under 60 years old pa po siya. Ano po? So base sa kaalaman at pag-evaluate ng doktor, maaari niya pong sabihin ang kalagayan ng patient. Kung ito ba ay permanent or ito lang ba ay partial disability. Ano po? Ilalagay naman yan sa medical certificate. Alam natin na hindi naman po basta mag-certify ang doktor ng isang sakit o kalagayan ng pasyente kung wala itong basihan. So, ang example po ng permanent disability, ano po para lang may idea sila, isang halimbawa po dito ay stroke. So may mga stroke po tayo na nagdudulot ng hindi pagkilos ng kalahati ng katawan ng tao, pagkangiwi or ng kanyang muka at hindi maayos na pananalita. Kaya hindi na po maaring, for example, dahil doon makapasok sa trabaho. So dahil doon, minsan nga, mas grabe pa po. Maraming sitwasyon po ang maaaring maglagay sa isang pasyente na maging permanently disabled. Basta ang kalagayan po ng pasyente ay mayroong certification ng isang doktor na ang kanyang kaso ay permanenteng kapansanan. Ito ang maaari ng maging basihan upang maging dependent siya ng kanyang anak na miyembro. So again po, it is up to the evaluation of the doctor. And again, dapat po talaga yung magulang na gagawing dependent na under 60 years old, magiging fully dependent sa anak niya. Hindi na siya makakapag-earn ng living dahil nga po sa kanyang kapansanan. At dahil po hindi siya makapag-earn ng maka-earn ng living,
syempre po, hindi po siya makakapagbayad ng premium contribution. Kaya naman po, inaallow po natin sila na maging dependent na lang ng kanilang mga anak. Pero i-clarify ko din, Sir Pio, hindi po lahat ng disability, yung nakakuha ng card ng PWD card, ay covered po nito. Ano po talaga po dapat permanent disability at total na dependence ng magulang dun sa anak niya dahil hindi po siya makapag-earn ng living dahil sa kanyang kondisyon. Ay, opo. Kasi what's in my hindsight is ganito, meron namang mga PWDs na member ng PhilHealth, di ba? Oh, meron Yes. naman na, oo. So this refers doon sa talagang permanente na wala na, kumbaga unproductive in a sense. Ano po, Ma'am Lera, Ma'am G, ano? Para po, sir. Oo, kasi baka magtanong yung iba, bakit may mga PWD na miyembro ng PhilHealth? And ito, may mga benepisyo ganito. Ito pala, this refers doon sa mga magulang na talagang hindi na, parang sinamang palad, yung kanyang mobility, yung senses niya, wala na. So, pwede siyang maging miyembro din ng PhilHealth through sa pagiging dependent niya dun sa anak niya na miyembro ng PhilHealth. Now, ganito, the next logical question would be, ano yung mga benefits na makukuha nito na nanay, tatay, na permanently disabled na, ganon, hindi na siya productive and dependent siya doon sa kanyang mga anak, sa isang anak na miyembro ng PhilHealth. Ano ang benepisyo niyang makukuha? Would it be the same as in doon sa isang fully capable na miyembro ng PhilHealth? Yan, sir. Yan po ang kagandahan sa PhilHealth, Sir Pio. Kasi regardless kung ikaw yung ating principal na member or ikaw yung beneficiary, depende pa po yan sa category. Kung ikaw po ba ay employed, self-employed, wala pong pagbabago sa ating benefits. Pare-pareho lang po ang nare-receive natin na benefits. Sa ganitong paraan po kasi, ang isang magulang na natigil sa pagtrabaho dahil sa pagkakaroon ng permanente kapansanan, maaari na siyang maging dependent ng kanyang anak and at the same time po nababawasan yung kanyang fear na wala siyang panggastos, na yung kanya pong financial coverage ay nandyan po talaga ang PhilHealth. So ulitin ko po, sir, regardless po kung ikaw ay dependent or principal na member, pareho lang po ang benepisyo na marireceive natin from PhilHealth. Ngayon, tandaan lang po natin para makasiguro po tayo na makapaggamit ng benepisyo. Unang-una po, dapat po tayo ay active yung ating membership or tayo po ay nakalista bilang dependent ng principal na member. Ibig sabihin din po, ating principal member, yung kanyang contributions ay updated din po. So kahit po kasi nakadeclare siya doon sa kanyang principal, sa main member, pero hindi naman po updated yung contributions, ay posible hindi din po tayo makapag-avail. Ano po? Also po, this is the baseline po pagdating sa PhilHealth availment of benefits. Meron po tayo, sir, na tinatawag na 45-day na benefit limit kung saan po binibigyan po ng 45 days yung ating principal na member and 45 days din po para doon sa ating mga dependents. Pero pursuant po, sir, to Proclamation 1218 series of 2021, ito, sir, about po ito dun sa natin ng para sa COVID na doon po, dahil pataas pa din po ng pataas yung cases ng COVID natin. Ito po yung tinatawag natin na bayanihan nihil as one drive ng government. Nagpalabas po, sir, ang PhilHealth ng Circular 2020-007 kung saan po, sir, extended muna ang ating mga member dito sa limit na ito. Kasi, di ba, sir, kung iisipin natin, COVID pa lang, meron po tayong mga patients na lumalagpas dun sa 45-day confinement pa lang po. So dahil naisip po ng PhilHealth na mas makakatulong po tayo kung
i-delay muna po natin yung implementation. Ipa-part po muna natin yung implementation nito. Kaya tayo naglabas ng advisory. Pero baseline po natin, pag bumalik na tayo sa regular conditions, ito na yung susundin natin. And of course po, yung pinaka-last na dapat natin natandaan kapag tayo po ay miyembro, pasok po tayo or magpa-confine tayo sa mga hospital na PhilHealth accredited. Facilities po na PhilHealth accredited. Kasi otherwise po, di tayo makakapag-avail ng ating PhilHealth benefits. Yun, opo. Now, halimbawa isa parent na below 60 years old, na confine siya, and during that confinement, sa kanya lang nalaman na meron siyang permanent disability na pwede bang mabayaran ng PhilHealth yung confinement? Yes po, as long as ma-declare po as dependent ng kanyang anak, yung magulang na iyon, upang maka-avail ng mga benepisyong ito. So, paalala lang po sa mga members, di lang po ito sa pag-update ng magulang under 60 years old na may permanent disability. Ano po? Ito po ay how to update your record. So, kung meron po kayong kailangang itama, baguhin sa impormasyon, o may idadagdag na dependent, ang kailangan na po gawin, una, mag-fill up po tayo ng kumpleto ang PhilHealth Member Registration Form or PMRF na maaaring ma-download po sa aming website, www.philhealth.gov.ph. Pwede nyo rin po ito mahingi sa lahat ng opisina ng PhilHealth at pwede nyo rin po ito mahingi sa hospital. So kung nasa hospital na po kayo at kailangan yung mag-update ng inyong membership, pwede po kayo humingi ng forms sa billing or PhilHealth section ng hospital. Meron po silang mga available forms doon. Kung kayo naman po ay employed, most likely ang employer ninyo, ang HR nyo, gumagawa ng PhilHealth na remitting nyo. Meron po silang mga forms na ganyan. So, hingi na lang po kayo, i-fill up nyo po yon at huwag po kalimutan kapag kayo ay member na at mag-update lamang sa upper right corner, meron po doon na check box kung saan meron nakalagay na new member or registration at merong updating or amendment. So kung mag-update lang po tayo, i-check natin yung updating or amendment na box. Again, nandun po yan sa upper right corner ng PMRF. Now, once nagawa po yun, na-fill up nyo na-check nyo na yung box, isubmit nyo na po yung inyong PMRF kasama ang photocopy ng valid ID ninyo at kung ano man pong supporting documents, isubmit nyo po yan sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth. Now, i-add ko lang po na ngayon po dahil sa pandemic, dito po sa province of Albay, ang ating local health insurance office Albay, under the leadership of Ma'am Darlene Moiles, Yes, Ma'am Darlene Moiles po. Siya ang ating Leo Albay head. Yan. Kailangan na natin po na i-observe yung mga protocols in line with COVID-19 para masigurado natin Gigi, na wala nang spread pa. Hindi lang sa opisina natin, kundi para sa ating mga miyembro. Yes po. And kung kayo naman po ay confined sa mga hospitals at na kailangang i-amend or update sa inyong mga PhilHealth records, ang Local Health Insurance Office po under MAMDANG ay nakipag-coordinate na po sa ating mga hospitals. Hindi nyo na po kailangan kung nasa hospital kayo, nagbabantay kayo ng pasyente, or kayo mismo yung pasyente, hindi nyo na po kailangan lumabas para mag-asikaso ng PhilHealth ninyo. Dahil lahat po ng hospitals dito sa Albay Province ay merong naka-assign na empleyado ng PhilHealth na magpoproseso ng lahat ng for updating ng mga pasyente na confined sa kanilang facility. O di ba, Sir Pio? Napadali na ang buhay. And also, we're stopping the spread, di ba, ng virus. Kasi gusto may lalabas na bantay para mag-asikaso, automatic na, idadaan na lang sa hospital para hindi na mahirapan yung patient. At hindi na rin mag-spread kung ano man ang meron na tayo dyan na mga sakit. Hospital kasi sir, gumagamit din sila ng PhilHealth portal. Dito sa portal na to sir, na-check din nila yung data ng ating mga members. Kaya mas madali po talaga. Yes po. And also nasabi ko kanina, dapat i-submit po yung PMRF kasama ang ID and supporting documents. Paalala ko lang, with relation dito sa topic natin, sa pag-add ng dependents po,
na parents under 60 years old pero may permanent disability, dapat po may maipakitang medical certificate galing sa doktor ng magulang na nagpapatunay na yung magulang po na yung advised dependent ay mayroong permanent disability. Dapat po nakasaad sa medical certificate. Una, petsa kung kailan nagkaroon ng disability, permanent disability. Pangalawa, yung diagnosis ng magulang nyo. Siyempre, yung extent of disability. Ano po ba? Permanent po ba siya? Temporary? Partial? Full? Ilalagay po yan doon. And then, ang medical certificate po, again, ay still subject to the evaluation of PhilHealth. I-evaluate po yan ng mga medical specialist namin dito at pag nakita naman po na valid naman po yung request ninyo at pwedeng gawing dependent ang yung magulang, i-endorse po yan sa aming membership section para ma-approve. At ilagay na po yung magulang ninyo as dependent. Yan, opo. So, what matters most is yung evaluation ng inyong mga doctors dyan, mga eksperto, yun ang masusunod. Kasi merong mga kasabihan, who will decide when doctors disagree? How true. Di ba? Mag-away-away yung mga doktor. Sige, Ma'am G, Ma'am Larry, I'm afraid we're running out of time. Sige po, sa inyong invitation pa. Go ahead po. Yes po, sir. Like always po, sir, nagpapasalamat tayo sa ating mga taga-subaybay. We value po na our partnership with DCGB at yung number po of members na nakakapag-reach out kami to disseminate additional information about PhilHealth. And sinisigurado po natin, sir, sa ating mga kapwa Bicolano na patuloy pong tinutupad ng PhilHealth at nandito lang po ang Team PhilHealth Regional Office 5 para patuloy na i-implement ang adhikainang bayanihan We Heal as One Law at magbigay po ng dekalidad na serbisyo po para sa lahat ng ating miyembro. Sa ngalan po ng aming very dynamic Regional Vice President RVP Henry Almanon, maraming salamat po at just mabalas. Okay, Ma'am G. G for the details ng ating palang GG. At finally, reminders lang po, bukas ang regional office ng PhilHealth ng aming local health insurance offices na matatagpuan sa lahat ng probinsya ng Bicol Region. Lunes sa Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung meron po kayong mga katanungan, ipadala lamang po ito sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Samahan niyo po kami sa susunod. Sa usapang PhilHealth sa DCGB, every Thursday tayo po. GG at 10 o'clock hanggang 10:30 ng umaga dahil sa PhilHealth, kalusugan mo, sigurado. Gandang umaga po. Thank you so much, Ma'am Gigi and Ma'am Larry. Yan po ang Usapang PhilHealth. Till next Thursday po. Salamat, asin namang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programa